Ba't ang paano? Nabsog ka na kasi. Gusto ko ba't ito magamit siya ko, ano? Hindi ko magamit ng paano. Okay lang, ano ka lang. Pamit mo kumakapan. Kung magaling, baby ko. Tutigbato ng putang nakot. Basta laptang, basta. Saan na nalawlaw? Kada dajing nga jiwa di. Ala, ang pedyo may sumatas ko. Barda? Amin nga barda? Ang saya ng kainan yung pwedeng maabala ng iba't ibang sintomas ng reflux. Take Gaviscon Double Action. It soothes, neutralizes, and protects. For fast and long-lasting working symptom relief, go on with Gaviscon Double Action. It's a extra safe for doctor. Dalawa lang. Dalawa naman. Dito may sa pagkita. Hello, shout out to all of you guys. Nadat matan dyan may sa mati. Diyan. Yung may samahin. Gusto ko. Nada ito. Tanong ka sa? Ay, oh. 1, 2, 3, 4. Hello guys. Good evening. Oh, something gold. Hello, Miss Jocelyn. Ano try ko niya, mapakita ka niya. Alisin mo muna yung pagkakon mo. Ano magpaso? Madi agisuoti ka sa. Tay. Ano ba pa ng eskwela? Oo, hindi ay basta ni. Oh, sige. Subat ko na tasok ko tulog ka. Suot mo man anak, ikatampelatan. Sapatos. Di bali nga medis ka pa lang. Baka mabdolo. Sure ka nga nga mating-nating ka dati, ah. Kababain na mating-nating ka ato, eh. Adamat lang ni teta ko. Ore, magkanya ganit itang di ba panawan na kayo ni tita yo?
Oh, no bigla ka nga tumartaray makiayayam. Ang tikim na ragay, tikim namat. Tapos natim nagdatoy. Oh. Agtartar tagtartara ngayon ako ngayon mamang ate. Sugot ko ate, sugatan ako at ko dagdig video jay ni mamang nani Gian. Sugot ko din matikik mo ulit dito no. Tartaray. Ta. Baka natumante agkuyo ko ninyo nung masugatan. Oh, madi mo ka talaga. Ano ko na dang tartaray. Ang tartaray. Gaji classmate ko lang mo. Oh, bagyan mo. Matay na eh. Tamang pakasti ka man. Buwan kasi ka. Pangit mo, nagbasik ka sa bilo. Pati siya mas kikit ka, doktor mo kasi kung nagpangit mo kasi ka. Nagpangit. Dahil mo kay kasi. Dahil mo kasi ka. Dahil mo kasi ka. Oh, wow. Biglang mas nagpapira ko na. Isuot mo man atin ano kung magaling. Ito mo tayo natin sa kanya. Pamahiin yan doon. Mamay sa pa. Try mo muna to anak. Para alam ko. Sige. Nandiyo na ito. Koroni. Kasya kayo matingka Jesus mo di dyan nyo. Di ginatang kay gilas. Daji Gus Gini. Nagkipot kinawan ko niya ngari. Daji ka tayo siya mo ngayon eh. Daji ada ribu na kan jekot. Ngum ka di mat nga nakipot. Sakto? Uy, di makula ka. Ala, uman na dyan. Nya. Nya. Isa kong marking ko natin. Laban man lang. Ikaw pa lang di. Bakit pa lang kanya ma? Balin. Mas natin lang sa Ay, ulit pa sa Kasha. Ito kasha. Nakusta. Sir. Pero makita ka ko lang. ano niya? Try ko. Ang tatlo no, ang basa kanton. Ang kanton na tabas. Okay nga, nagait. Tabas na ako. Ito tikat siya nga nadaig ko. Ay, nagtatilatati. Oo, sarukon ma.
sarap. Ate, nagmayat na eh. Nagmayat. Di ba na nakipot? Nice. Cinderella. Hindi kami Makatintin na buhay. Cinderella. Hello, Joanna San Juan. Shout out po. Thanks po sa pag-visit. Okay na, ayun na, tatanggal. So, tuman ka dyan. Yun, sa pag-usulit tayo. Baka naman nagbibilang ka po ng dyan. Ay, gusto na yun. Gandaan ka lang. Ikaw man, di ba ibuyaan na, Joy? Ay, ay, ay! Ta? Ta ka? Ta ka? Ay, batang agami. Ay, jibe. Mama, di ka ba dati jigjay? Ata? Play? Yes. Papoy. Papoy. Nakakagawin. Energy ko, ang dago. Biro ko man di pa na ito. Ano kasi? Gana ka man dago. Ulit dago. Ano? Ibang hado. One piece. Gawin mo po yun naman. Pinanay! Sobrang matang ka na. Ay, ano magdago.
Katamatan tatlo ko na linig. Mado? Sige. Gusto sa ako. Next. Baboy. Baboy. Gusto mo. Five. Yay! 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 One eight. Gusto ka? Yay! Magugulpe. Gusto ko na. Bad. Bad peng. Hindi ka man yung butukin. Except yung mga tinanong. Magpangalan ka dito. Magdalit ka lang. Asan? Asan? Gatas na ko. Grabe ka ka. Ay, Travis, gawin dito nga may isa. Magagas na ko. Tapos napas. Napas. Lagi medyo check ka. Magas. Kaya. Totoo man ah. Bara ka. Ano, baraan? Katapin niya ako. Nakasapin lang. Nice one. Awanan. Hello. Ang pwede ng kapit happy to bigat mo. Ba't kinain ka mas service na ganay? Sa pinanok mo ulap ako. Ikot, uti. Happy Mother's Day. Iligaro ko kanina mo. Islagay si iligaro dyan. Dito na ba dito iligaro dyan niya. Malalaki din ang paon na sa ka ko. Ano, indok at mo man dyan. Kung ano indok dyan lang mo. Laman. Okay.
Hong Kong. Tingnan. Maya, tanong ko. Naitipon ka ba dyan naman? Buka din tipon mo. Oh, short mo nga black? Boxer mo black. Boxer lang. Dito. Nakasaan tulog ka? Nabalo mo. Pangbalikuran mo. Bakit mo dito? Babalik ko tayo to.
kapapel mo? No way. Gawin na kung may isa. Sige, sarang ka jacket mo. Ado mo. Aguray! Give mo kini ate dasa. Mana pasan? Natin. Gusto takot ko. Wala ko na. Isipan mo na yung Basan. Lain kailangan ako dyan. Okay, hindi ka lang makuuray mo. Peng. Sige. Yan. Ada nih petak. Banana. Cecko. Chicken.
Bye. Thank you so much. Si Ara lang ako.